So, itatry ko tong cough relief patch sa mga anak ko ngayon. Ahem! Ahem! Dinadalahik pa rin kayo ng ubo kahit uminom na kayo ng gamot. Kaya bumili ako nito, itatry ko talaga siya. Hindi sila makatulog. Ganito yung itsura niya pag binuksan. Ayan. Tapos tatanggalin ko lang tong mga adhesive. Tapos ididikit ko na dito kay Ali sa likod. Ganito dapat yung itsura niya pag tinanggal ng adhesive. Tapos, ang amoy niya medyo mabango. May amoy siya na mint. Ganyan. Tapos lalagay ko na dito sa kay Ali. Tsaka kay Lucio Mimi. Siyempre, lalagyan din natin si Kuya Lucio kasi mga dry cup sila. Inuubo ka din, Owen? Lalagyan ko din si Owen. Lalagyan ko din siya dito. Sana maging masarap na yung tulog nyo. Gumaling na kayo. Sleep well, mga bebe ko. A few moments later. So, time check. 2 a.m. na. Salamat sa Diyos at maging hawa na ang kanilang pagtulog. Pagkalagay ko ng patch sa likod nila. Ayan, sarap na ang kanilang tulog. Thank you. So far, effective naman siya sa mga kids ko. So, try nyo na to mga mami.